Magandang buhay mga ko. Ngayon po tayo gagawa ng DIY na tiles and offering rack. Imumute ko na lang dahil baka makapirate po tayo. Let's go! Konti na lang po ito eh.
So yan mga kaw, nayari ko na po. Sigot lang. Pipinturahan na lang po. Salamat po sa pagsubaybay. Hanggang sa muli po nating DIY at mga informative videos. Paalam and God bless.